guys, this is Brandy of Brandalia and welcome sa video channel namin. And thank you pala sa lahat ng mga subscribers namin, and as of now, almost 5,000 subscribers na kami and still growing. Thank you sa mga nag-subscribe, nag-click ng like. Sinama nyo na rin yung mga yung isang bell icon doon para every time na nagpo-post kami ng videos or nag-upload kami ng videos, nano-notify namin kayo. Okay? And salamat sa mga nag-view ng mga videos namin. Umabot na ng thousands yung mga viewers namin. Thank you so much talaga. Sobrang laking salamat. Pasasalamat namin sa inyo. And ngayon, nandito kami kasi papakita namin tong binili namin na ring light sa Lazada. Okay? Matagal na namin talagang iniisip na bumili nito, but ngayon lang kami nagkaroon ng pagkakataon na magkasundo na, o sige, bumili na tayo. So, eto na siya. Bubuksan ko siya. Magkano ko siya nabili? Okay, magkano ko siya nabili? It's worth, so let me check here. Okay. So, eto kasing nabili ko na to, wala pa siyang 200. Nasa 149 pesos. Actually, it's just 168 pesos. Okay? 168 pesos. Kaya titingnan ko, excited ko buksan. Kasi ito, maraming gamit to sa akin. Dahil home-based ako, magagamit ko siya just in case na madilim. So, ang laking tulong nito sa akin. O, sige, buksan na natin. Ito na yung gunting, bubuksan ko na siya. Alright? I can't wait na. Talagang excited na ako makita kung ano yung nasa loob ito. Okay? Okay, bukas na siya. Okay, oh. Meron ako, nahulog pa. Okay, so wala na naman to. So, meron siyang para siyang buttons. Siguro, i-connect mo to gamit ang Bluetooth. Okay, eto. Wow, okay siya. So, I think tingin ko magaan siya. And tingin ko may battery na siya sa loob. Okay, tapos meron pa siya dito, butas dito para pwede mo siyang gawing ganyan. Isabit sa katawan mo. O, gawin mo siyang keychain. Okay siya, maganda siya. Makintab siya, light siya, hindi siya heavy. Tapos parang meron siyang light indicator dito. Pag kino-connect mo siya, makikita mo kung nag-connect na siya dito. Okay, tapos ito naman, okay naman yung pagkakabalot niya. Medyo maluwag. Ay, kaya nga nabagsak pa to. Medyo maluwag, hindi masyadong nakapak ng maayos. So, ngayon, luguntingin ko na siya. Okay? So, dalawang boxes tong nakikita ko. Ito, isa sa tripod support. Nakita nyo? Actually, alam ko, ang binili ko yung pang ano lang table lang, hindi yung nakatayo talaga. Tapos, ito na yung light. Ring fill light. Okay? Pink or black. So, ito siya, nakalagay na siya dito. Pero, ito muna yung buksan natin. Okay? Ito muna isang box na maliit. So, medyo lukot yung box. Guys, medyo lukot yung box. Okay, pero tingnan natin. Okay. So, yung ano niya, material niya, of course, plastic. Diba? So, nabubuksan mo lang siyang ganon. So, naitatayo na siyang ganyan. Okay. Ganon siya. Right? Naiyuyuko mo siya, natatayo mo siya. So, just make sure na hindi siya madulas. Kasi lalo na to, pag glass yung pinapatungan mo, baka dumulas yung light. Okay? So, pantay lang natin siya. Okay, so yan yung sa tripod. Tapos meron siya dito yung parang screw, doon mo siya ilalagay. Diba? Tapos, ano pa? Meron pa ako nakitang laman dito. Okay. This is it. Ito na siya mga guys. Ito yung pag-hold ng phone. Yata. Hindi pa ako nakakagamit. Yeah, sa phone. O, naiaangat siyang ganon. So, dito mo siya ilalagay. Okay. Screw mo siyang ganon para mailagay mo yung phone. Okay? Ganyan siya. Kita niyo pa ba ako, guys? Alright. Tapos, eto naman. Ilagay muna natin to.
Buksan naman natin to. Okay naman siya. Feeling ko okay na siya. Hindi na siya dumudulas. Oh. Okay. Tapos, ito bubuksan ko. Ito na yung pinaka ring light. Okay. Right. Tingnan natin kung maayos yung pagka... Oh, ito na guys. Ito na. Okay, wala na naman. Lagay ko muna ito dito. Tapos, na merong mga parts na nakalagay na ganito. So, mamaya, titignan natin kung paano to. Naka-plastic siya. Okay, meron siyang, maano siya, oh. Mabigat to. Ito, mabigat. So, hindi ko alam kung saan ito nilalagay. Okay. Alam ko na. So, pwede siyang phone. Pwede rin naman ring light ang ilagay mo dito. Okay, tama. So, yung ring light mo, i-connect mo siya dito. Okay. Okay. I-connect mo siya dito, yung ring light. Okay. And then, eto naman, saan mo siya ilalagay? Actually, hindi ko alam kung paano siya ilagay. Okay, so, wala na siyang nakalagay dito. So, ganito siya, guys. Ganito siya. And, hindi ko alam kung saan. Meron siyang pag-control ng light. You know, gusto mo siya ng dim or bright. Meron dito. Okay, so, here naman, na ipo-fold natin siya. So, try lang natin kung malakas siya. Kukuha tayo ng power supply. Power supply. I-connect na siya sa power supply. Titingnan ko kung malakas siya. Power supply. Alam ko may power supply kami eh. Yung, alam niyo yun? Power supply na malaki. So, i-connect ko siya dito. Hindi ko alam kung paano siya i-connect. Saan ko siya ilalagay. Alam ko kasi na itatayo siya dito. Okay. So, kung gusto mo siyang itayo dito, hindi siya pwedeng same time na kasama nito. Pwedeng ito ang gawin natin. Pwede ko siyang alisin dito. And then, pwede ko siyang ikabit dito. Okay? Ikot siya dito. Alright. Yan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Okay? Ayun. Okay. So, ito na siya. Okay, guys. Yan na. Ito na siya. Ito na yung pinaka-ring light natin. Tapos, iko-connect ko ngayon siya dito sa aming yan. Tingnan nyo, guys. Oh, nakatayo siya, diba? Tapos, ito yung niya, control niya. And then, ito yung power bank. Para lang masubukan ko. Kailangan may power bank ka. O kaya, kung computer, doon mo siya i-connect sa computer. Okay? Ito na siya. Nag-on na. And then, may control na ito, guys. Oh, umilaw na siya. Nakailaw siyang blue. Nakikita nyo? Ito, naka-blue na siya. So, ang gagawin ko, turn on ko na siya. Yun. Guys, malakas naman. Malakas na. Subukan ko patayin yung mga ilaw. Tingnan natin kung gaano siya kalakas. Okay, guys, tingnan nyo. Ito na siya. Oh, patay na yung ilaw niyan. Oh, malakas siya. Okay, patayin ko pa isang ilaw para ma-check nyo. Oh, see? Malakas siya, guys. So, okay naman siya so far. Buksan na natin yung ilaw. Papatayin ko na to siya. So, titingnan ko kung hanggang saan siya. So, para sa mga pang-emergency or pag nag-vlog kayo, nagre-record kayo, I think this is magandang LED light. Right? Alisin ko na ngayon siya. I-off nyo muna dito bago yung alisin. Kasi baka, hindi, ito muna yung didim. Okay? In-off ko siya, di ba? Turn on ko siya ulit. Tapos, kung ilalas ko yung light niya, pwede, ayan o, nalilas yung light niya, o. Kita nyo, guys?
Kung gusto ko naman siya na mas bright, ayun, ayun. Less naman. Okay siya. Okay. Tapos, i-on ko ulit, ha? On. Okay? I-less ko yung light, less brightness. And then, ito naman, palakasin ko yung bright. Yan. So, wow! I really love it. Okay. So, guys, I hope nakatulong to sa inyo. Maganda tong nabili ko na to. It's 169 lang, oh. Okay, pero okay na siya pang table. Maayos naman. Kasama na yung tripod niya. Okay, so eto na lang ang hindi ko alam kung paano gagamitin. Kung saan to. Check ko pa kung paano to nagamit. Kung paano to gagamitin. Okay, so kasi wala siyang manual. Hindi naman nakalagay dito kung paano gamitin. Okay, wala naman siya nakalagay. Walang papel sa loob. Okay, so ang liliit kasi ng mga nakasulat. Okay, so mamaya amihin ko pa siya. Pero sa tingin ko, eto okay na. Okay, so thank you guys for watching. Once again, thank you sa mga subscriber ng Brandalia. Talagang malaking tulong yung nagawa niyo sa amin. And I hope na palagi niyo kaming papanoorin. And thank you sa mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please click, subscribe, like. Idamay nyo na rin yung bell icon para nanonotify kayo ng mga videos sa amin. Okay? So, thank you so much. Bye, guys! Bye!